632. Makalipas ang 6 na taon mula nang dumating ang imahe ng Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, sakay ng galyon mula sa bansang Mexico. Sa magkakaibang taon, ang simbahan ng Antipolo ay paulit-ulit na pinsala ng matinding pagyanig ng lindol. Noong 1944 hanggang 45, ang simbahan ng Antipolo ay ginawang arsenal ng mga hukbong imperial ng Hapon. Sa gitna ng labanan, ang simbahan ay nasulog. Kasama na rito ang imahe ng Birhen ng Antipolo. Taong 1954, makalipas ang ilang pagguho at pagkawasak, na kumpleto ang pagbuo ng makabagong disenyo ng simbahan ng Antipolo at kinilala ang simbahan bilang pambansang dambana dahilan upang tumibak ang pananampalataya ng mga Antipolenyo. At ngayong taon, kinilala ang simbahan ng Antipolo bilang International Shrine of the Our Lady of Peace and Good Voyage ng mahal